Oh. Welcome back mga studio to another mukbang for today's episode po. Mayroon po kami dito mga lamang loob at saka chicharon. Kayong pamaris namin, cook. Yan. Ang dami. So bagay ito yung start of flakes muna yung chicharon natin. No? Sa lahat ng gustong mag-order po ng special chicharon ni Bisaya Studio, available po kami sa TikTok at Shopee. Yan, lagay mo namin yung link dito sa description po at saka sa comment section. Maraming salamat po. Tara man, hindi natin patagalin to. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, as they give which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So yung shoutout po, maya na po after ng kain. Maraming salamat po. Yes, kayo Let's na go. na. Dito tayo sumbong. Ay, dako kayo. Ay, kuha mo. Pero di ka tagaan sa paan. Sa Ay, tumbong. dako kayo. Mm. Utol mo. Ano? Ay, wala ko na yun. Utol. Parihara rin sila. Go, kain po. Kain. Ang suya. Mm. Mm. So, ano kumang? Tala mo. Ito, sabog-tuban mo. May suman, eh. Mhm. Wala na. Ano? Dami, eh. Sukang pinakurat niya. Oh. Chicharon. Hindi ako nagkadulool mo. Abot naman ko. Sarap yung chicharon eh. Malambot yung crispy niya ba? So lahat po nag-order ng chicharon namin, maraming salamat po.
Sili. Kalamit na bugnaw eh. Halang lagi naman. Ano yan? Oh. Ano ka? Chicharon Bulaklak. Alam. Pahilis sa pato. Beer na kuha ko. Namias kuha ko. Bugnaw ka na. Yan, gulit to. Ito nga. Yung gilid lang talaga yung crispy. No? Chicharon Bulaklak.
May gagawin mo yun yan. Dapat. No, pwede siya magatuka, no? Something. Gusto ko lang kay itong kuan man sa gilid lang ba? Kita gubgub. Yung nasa gitna kay chogi naman gud. May ka, no? Sorry. Pwede ba? Shoutout po kay Feed Hungry from Bohol. Shoutout naman kay Desadis Bragat from Tuburan, Cebu. Hello po. Shoutout po kay Amy Bungat from Calamba, Laguna. Shoutout naman kay Lilia Almero. Shoutout kay Lolita Loreta from Bulacan. Shoutout din kay Myrna Corpus from Tangub City. Uy, natanggob din ko sa una eh. So, shoutout din kay Rowel Tinoso. Shoutout kay Ronald Hangka from Iligan City. Shoutout kay Michael Sales from New York City. At shoutout kay Danilo Flores from Quezon City. Maraming salamat po. Sa next naman po yung iba po na mga shoutout. So that's it for today's episode po. Kita-kits sa susunod ng mga mukbangan. Bye-bye. Bye.